Good morning mga ka-That's Good. Oops, meron tayong linis ng bahay ngayon mga ka-That's Good. Ang ganda ng lake, oh. 0 degrees Celsius mga ka-That's Good. Freezing point tayo ngayon sa Kelowna. Oops, biglang nag 4 degrees. Ganon kabilis magbago ang temperature dito ka-That's Good. 0 degree kami dun sa taas. Pagbaba ko konti, naging 4 degrees. Baka dun sa lake mga ka-That's Good, ano na lang, 6 na lang mga ka-That's Good. Ang ganda ng panahon, oh. Papasyalan natin yung garden natin mga ka-That's Good. Tutuloy nating trabahuin. Lunes ngayon, happy Monday morning mga ka-That's Good. Ay, hindi pala, mali. Mali na naman, Lunes. Gustong gusto ko ng Lunes, Thursday pala mga ka-That's Good. Happy Thursday morning tayo mga ka-That's Good. Oops, ayan, no. Pupunta na tayo sa West Kelowna mga ka-That's Good. Ayan, good morning mga ka-That's Good. OJ, OJ, minsan ang sakit ng aking isipin. Namulaklak na yung iba mga ka-That's Good. Ang gaganda, oh. Tapos tumubo na yung iba. Ang ganda pala ng bulaklak nila. Lalo na to, oh. Ang ganda, oh. Ganda ng bulaklak mga ka-That's Good. Kalimutan ko na yung pangalan. Naunahan na nung mga damo kasi mga ka-That's Good, oh. Tagal hindi nalinisan kasi to. Kaya itong makakapagpatagal sa atin mga ka-That's Good. Kailangan, ang nangyayari kasi, ano lang ako muna, linis mga ka-That's Good. Hindi pa ako nagwi-weeding. Pag nalinisan ko na ka-That's Good, saka na ako magtanggal ng damo. Kailangan palabasin ko muna yung mga halaman. Yan ang nakakasugat ka-That's Good. Grabe ang tinik, oh. Natinik na naman ako. Ayan, oh. Grabe, oh. Oh. Yung ginagawa ko, kinakalaykay ko na lang ganun. Para matanggal yung mga tinik sa ilalim. Tapos tsaka ako ngayon dahan-dahanin na bunutin yung mga damo dyan sa tabi niya ka-That's Good. Yan ang mahirap dito sa mga halaman. Kasi kailangan protektahan mo rin yung halaman. Dapat habang nagtatanggal ka ng dumi, hindi na sisira yung halaman. Yan. Ang dami niyan, no, mga ka-That's Good. Gumagapang yan. Kasi ang ganda daw ng bulaklak niyan. Yan ang mga iingatan natin.
Ito, tatanggalin na tong mga to, putulin. Ito, halaman din to. Tanggalin lang tong mga namatay na sanga niya. Ganun mga kadaskid. Tapos linisan. Meron akong proteins mga kadats good. Ito ang kinakain-kain ko kapag nagugutom ako. Pepperoni. Smoked pepperoni ito. Okay na to, diretso kain na to. Linis-linis muna mga kadats good. Tanggalin ko muna yung mga dahon. Mga kalat sa ilalim ng halaman. Kalaykay. Walang ano rito kasi walis tingting. Stretchy. Come here. Pusa. Oh, may bulaklak. Hindi ko alam kung anong halaman to, that's good, pero ang ganda ng bulaklak niya. Oh. May guhit-guhit na blue sa gitna. Ganda. Yabante natin tong truck ka, that's good. Ang ganda ng truck na to eh. Oh. Legend tong truck na to. Yung mga sinauna mga that's good. Abante natin konti. Ang ganda ng tunog. Lupit.
kakatapos ng break time mga ka-that's good. Nagkape tayo tsaka soup. Sarap ng soup. Pinakain nila ako. Pinamerienda. Ayun, ang daming damo talaga. Oh. Mas mabilis pang tumubo yung damo kaysa yung halaman na talagang halaman na mumulak. Ito tayo. Hindi ko napaandar to dahil napaandar ko siya, hindi ko mapagalaw. Hindi ko alam kung paano yung cambio niya. Siguro hanggang dito lang tatapusin ko ngayon. Isa-isang oras pa akong maggagawa. Mga ka-that's good. Tapos tsaka ako papunta doon. Tanggalin ko yung mga damo. 3 oras na tayong naggagawa ka-that's good. Ilagay ko na lang itong mga ka-that's good sa truck. Dito sa likod ng truck. Tapos suwi na ako. Tapos na ngayong araw. Tapos na tayo mga ka-that's good. Atras na natin tong truck. Parking na natin mga ka-that's good. Dito muna natin sa truck nilagay yung mga dumi mga ka-that's good. Mga dahon, mga tuyong sanga. Dahil sa isang linggo ka-that's good dadalhin to sa landfill. Ayan o. Ayan o. Na-atras natin. Ang ganda pala ng GMC truck mga ka-that's good. Kahit old model na ka-that's good, ang ganda. Namumulaklak na rin to. Iba-iba pala kulay na itong halaman na to. Yung bulaklak niya. Yung mga ka-that's good. Ito yung nalinisan ko rito sa likod. Ayan. Ito yung garden na aalagaan ko mga ka-that's good. Tapos na mga ka-that's good. Pauwi na tayo ngayon. Naka 5 oras tayo ngayong araw dun sa nilinisan natin ka-that's good na garden. Medyo mahirap linisan kasi ang daming mga tinik ka-that's good. Mga matitinik na halaman. Dami ko na sugat yan, no? Mga sugat ako sa kamay. Dito rin sa kabilang kamay. Tapos sinasabay ko na kasing tinatanggal yung ibang damo mga ka-that's good. Ang haba kasi nung driveway. Parang andali lang pag tinitignan ko siya. Pag nandun na ako, tinatrabaho ko na, matrabaho rin pala. Dahil iniingatan ko rin yung mga matutusok na dahon mga ka-that's good. Yung mga delikado sa mata yun. Kaya nakasalamin ako habang naggagawa. Pero maganda yung panahon ngayon mga ka-that's good. Babalik ako bukas kung pabalikin ako. Kasi depende pag sa panahon eh. Kung maulan mga ka-that's good, maulap, hindi ako pinapapunta ka-that's good. Pero pag ganito maaraw, pupunta ako. Pero sabi ko Sabado Linggo hindi na ako pupunta. Siguro kung hindi ako makapunta bukas, Biyernes, Lunes na, mga ganun. That's good. Kumain na rin ako doon, pinakain na ako. Kaya ano na tayo ngayon na diretso pa uwi na. Tapos mamaya bibiyahe tayo sa DoorDash mga ka-that's good. Ayun. Masakit sa mga ka-that's good. Siguro magkakalyo yung mga kamay ko. Masakit yung, alam mo pag hinugot mo yung yung damo, ang hirap ilain, ang hirap ugutin eh. Yung guantes ko kasi manipis, that's good. Kaya dapat meron akong guantes na leather na makapal. Yun yung tingnan ko sa sa Canadian Tire pag bumili ako mga ka-that's good.